Kayo ba ay nagnanais magkaroon ng sarili niyong negosyo? Hi guys! Ngayon, isi-share natin ang iba't ibang business opportunities para sa mga gustong magkaroon ng sariling negosyo. Magkano ang kailangan mong puhunan at magkano ang kaya mong kitain sa loob ng isang buwan. Make sure to stay until the end to know paano mag-avail ng mga business packages and for bonus recipe ideas with costing. You can start your own negosyo using inJoy for as low as 1,500 pesos only. With inJoy Milk Palamig Negosyo Package. Sa halagang 1,500, ito ang iyong makukuha sa package. At kaya mong kumita ng up to 10,000 sa loob ng isang buwan. Sabihin nating 7 pesos ang benta mo per 8-ounce cup at nakakabenta ka ng 150 cups per day. Sa loob ng isang buwan, up to 16,000 pesos ang kaya mong kitain. More than 100% of the profit agad ang balik sa'yo. Magandang partner naman sa Milk Palamig Negosyo ang paborito ng lahat na praise price. Ito ang mga inclusions ng package sa halagang 3,500 pesos only. Ipa-flash namin sa screen ang kayang kitain sa loob ng isang buwan. Let's say, ibebenta mo ang isang serving ng 35 pesos at makakabenta ka ng 20 serving sa loob ng isang araw. Kayang umabot ng up to 14,000 ang iyong benta sa loob ng isang buwan. Imagine, kung mas marami ka pang mabenta sa loob ng isang araw, ang laki ng pwedeng kitain, di ba, entrepreneurs? Next, we have our milkshake business for only 4,500 pesos. May kasama na itong industrial blender, 3 flavors of inJoy milkshake, 100 pieces of dome lid plastic cups, and 1 kilogram of pearl straw. Let's say 35 pesos ang benta mo per 12-ounce cup. At nakakabenta ka ng 25 cups per day. Sa isang buwan, mahigit 19,000 pesos ang pwede mong kitain. Agad na babalik sa'yo ang nilabas mong pangpuhunan. Of course, we also have different milk tea packages. First, we have our starter milk tea kit available for only 4,308 pesos. And our advanced milk tea kit available for only 7,500 pesos. ₱21.54 pesos ang estimate puhunan for Okinawa milk tea. We will flash the costing breakdown on the screen. At pwede mo itong ibenta ng up to 50 pesos. More than doble ang pwede mong kitain. We also have a ton of different milk tea recipe tutorials you can find on our YouTube channel, inJoy Philippines Official. Endless talaga ang possibilities with our milk tea series flavors. Now we'll share menu combo ideas and costing para sa mga nagbabalak magtayo ng kanilang inJoy business. Milkshake plus praise rice dip, equals 34.57 pesos na puhunan. Milk tea with praise rice, milk tea with praise rice equals 39.3 pesos na puhunan. Milk palamig plus praise rice equals 25.49 pesos na puhunan. Hindi lang yan, marami pang iba't ibang negosyo packages ang inJoy tulad ng frap business, popcorn business, ice scramble, vending machine, soft serve, at soup business. Once mapalaki mo ang iyong business, halos daig mo pa ang pagkakaroon ng office job and you have more freedom and full control for your work ethic. Para sa mga viewers natin na hindi pa din sure which business to take part in, or kung natatakot sumugal ng kailangang pangpuhunan, tandaan natin na kailangan determined and motivated tayo para lumago at magbunga ang ating mga paghihirap.
Ang pagkakaroon ng sariling business ay blessing at challenge at the same time. All inJoy Negosyo packages are available at our Negosyong Bayan outlets. If you have any more questions, make sure to comment down below and don't forget to subscribe for more business content. Thanks for watching. Bye!